Ayab ti panagdayaw. Anyan panagayat ko itilinteg mo. Agmalmalem nga utubek. Kanayon nga dakanyak dagiti bilin mo, pagbalinandak an nasirsirib ngam dagiti kabusor ko. Addaan nak itinasaysayaat apanakawat ngem dagiti mamaestro gapu ta amirisek dagiti panursurum. Nasirsiribak ngam dagiti lalakay, agsipod atong palag dagiti bilin mo. Diyak kayat masursuro tidakes awagas gapu ta kayat ko atong palen ti saom. Diyak binabayan dagiti panursurum, tas ikamatlaeng tinangisuro kanyak. Nagsam iten dagiti ipalagad mo wen nasamsam itdangen ti diro. Si miribak gapu kay tinintag mo, kat kagurak tinalan ti kinakillo. Agtakdara ka rin ni Jesu Kristo, itiag na nayon ni daydayaw ko. Gloria jay kangatuan ti ikan kantak, agtakdara kiti karina. Agtakdarak ti karini Kristo kanyak, agtakdarak ti karina kanyak. Agtakdarak kari ni Jesu Kristo, uray umay ti bagyo jak agdanag, gapot sa ti Diyos sa agbaligiyak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karini Kristo kanyak, agtakdarak ti karina kanyak. Agtakdarak kari ni Jesu Kristo, ta isu na asinaayat unay, inal daw iten at baligi kanyak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karini Kristo kanyak, agtakdarak ti karina kanyak. Sanak to ama iwawati biyag, ngam ti baro kong naaginanak, agtakdarak
takderak iti karina, at takderak ti karini Kristo kanyak, agtakderak ti karina kanyak. Kararag tayo. Agnanayon ken bendito a Diyos Ama, amin mi nailangitan. Si Papa kumbaba kami manen, nga umasidek ken ka. Ita nga agsapa tapno, umay kami manen, makipagdaydayaw, itinasatuan anagan mo. Pakawanen na kami, met dagiti nagbasbasulan mi ken ka. Si kang nga rod ti agari kadigiti puspuso mi tapno maikari kami ken ka. Kas agtutuloy ti ingkam panagdaydayaw, ti taa nga agsapa Espiritu Santo, kadi ti makinami daytoy nga pagdaydayawan mi. Tinasam it nga nagan ni Apo ni Jesucristo, kumararag kami. Amen. Amadeg langit, dayawan na ka, pagariam ka di, isuti dumteng, pagayatam lang, pagmiyagan mi, kasi jay langit, dito'y daga. Idem kadakam itawapu, pagtaraon mi itinal daw, pakawanan na kamti basul mi, pakawanan mi matpadami. Adut sulisog, idalan nakam, isalakan nakam, kinadakes, di pagaryampan nakabalinkan, dayakan kaku, ukwamamin. Good morning! Wala yung mga pupils ko ngayon. Kunti lang sila. Naimbag ngagsapa kada tami kakabsat. Good morning po. Agsapa, agsipod ta na sapa. Bigat, generally bigat. Generally umaga yon. Pero kung agsapa, no nasapa, kastoy, alas 5, aging gati alas 8, nasapa. Nag-lecture pa sa Ilocano, no? Welcome, Nax United Methodist Church, Ilocano Worship. Ang Ilocano Worship na karamihan sa madumadalo ay hindi nakakaintindi ng Ilocano. Kung kaya't, sabi ko nga, ang liturgy ay Ilocano pero yung karamihan sa mga prayers, sermon, pati sa mga announcements, Tagalog po. Sa ating pong pananambahan ngayon, kasama po natin ang mga kapatid natin mula sa Bulacan. Pwede po ba kayong pumunta dito sa harapan? Nabati na namin kayo sa Tagalog-English pero dito sa Ilocano hindi po namin hindi kilala.
or di kayo nakikita. Nataon na may pupuntahan na mamaya. Kaya sabi nila, minabuti nila na dito sa Ilocano service sila dadalo. Ganon din po, Pastor Mary Flor, pwede bang ikaw magpakilala sa mga kasamahan natin mula sa seminaryo? Ayun po, good morning po sa ating lahat. Nagagalak po akong ipakilala ang aking mga classmate. Sila po ay ating mga kaibigan from UCCP po. Si Sister Ministerial Student, parang nakalimutan ko pangalan niyo. Rose Ann Salazar. Si Sister Ministerial Student Elizabeth Toralba. Ministerial Student Jesenie Canyon, Ministerial Student Abeli Dalmacio. Sila po ay galing po sa iba't ibang lugar. Itong si Rose Ann po at saka si Jessa ay galing pong Leyte. Si Abeli po ay galing Antique. Si Elizabeth po ay galing Mindanao. Kasama ko po sila sa kusina sa UTS. Thank you, Pastor. Pakitingnan nga po yung mga katabi nyo pa, baka may bago pang mukha. Bago bang mukha mga yan? Yung mga bagong retoke dyan, meron? Sige. Mga anak dito kayo sa kabila. Ayan. Habang nandito sila sa harapan, tawagin na rin natin dito sa harapan lahat ng mga nagdiriwang ng kailang karawan sa linggong ito. Dito naman sa side na to. We have our birthday celebrators. Dandaran! Hindi ko masyado nakikita. Melissa Gian Santos, Maria Ofelia San Diego, Ezra Ann Tatoy, Rico Silva, Jay Aquino Ginto, Richelle Ann Estioco, John Benedict Cabug, Marife Aquino, Arman David Cruz, Alison Garcia, Johan Ritz Ampaso, Mel Pedida Fleischer. Ito ba yung nasa ibang bansa? Or kasama natin? Elmira Cruz, Evangeline Salvador, Ethel de la Cruz. Asan si Teacher Ethel? Pakitawag. Hindi pwedeng wala, magpapa-ice cream yan. Yung ating secretary. Mary Grace Calawat, Sofia May Santos, Virgie Ocampo. Meron pa po bang ibang nagdiriwan ng kalangkarawan dito sa linggong ito na hindi ko natawag? Meron pa po ba? Ayan. Si Aiza, ice cream. Ice cream. Ano aw? Estudyante pa to, di ba? Kapag estudyante, ang magpapa-ice cream yung nanay eh. Saka yung lola, asan si Nanay Biring? Asan na si Teacher Ethel? Ba, nagtago bigla. Ayaw magpa-ice cream. How about those who are celebrating their wedding anniversaries? Meron po ba? Ayan, ice cream. Huwag niyong tantanan, ha? Dito ang mga birthday celebrants chair. Si Teacher Ethel, yung ating office secretary. Sabi nila, ice cream daw eh. Kaya ka namin inantay para may sisingilin sila. Sige, kung wala na po, can we just extend our hands toward them and let us pray for them. Nasa harapan namin ngayon, Panginoon, mga kapatid, na sa unang pagkakataon na nakasama namin sa pananambahan dito sa NACS, Ilocano Worship.
Maraming salamat po sa buhay nila. Hindi po aksidente na dinala nyo sila dito, kundi mayroon kayong purpose sa pagdala sa kanila dito sa pananambahan ng Ilocano. Kung ano man yun, Panginoon, kayo lang nakababatid. Mangusap kayo sa kanila ngayon, iparamdam nyo yung dakilang presensya at pagmamahal sa kanila. Iparamdam nyo na sa simbahang ito, lagi silang welcome at sila ay bahagi ng pamilya. Ganon din, Panginoon, na sarapan din namin mga kapatid na nagdiriwang o magdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito. Salamat sa bagong taon na pagkaloob nyo sa buhay nila. Salamat po sa bagong pagkakataon na maglingkod sa iyo at sa aming kapwa. Bilang regalo sa kanilang karawan, Panginoon, ipagkaloob mo ka ng kahilingan, ang kahilingan ng kanilang puso, pagpapala at biyaya, kalusugan, proteksyon, ang igawad mo sa kanila. Ganon din sa lahat ng mga nagdiriwan ng kalakarawan at ng kanilang wedding anniversary sa linggong ito. Sa ngalan mo, Kristo, aming panalangin. Amen. Let's sing a birthday and God bless you song sa kanila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you, God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Pwede na po kayo bumalik sa inyong mga upuan. Ayan. Ice cream. Sige po. Today, we are celebrating National Bible Sunday. Sa buong Pilipinas po, pinagdiriwang ngayon ang Bible Sunday. Kung kaya't mamaya, siguro nagtataka kayo, bakit walang Biblia sa altar? Mamaya po, mayroong Bible enthronement. Ipapasok ang banal na Biblia kasama ng ating creative arts dancers. Talagang may palakpak. Ganon din po sa Martes. Ito po yung huling loading natin sa buwang ito. Every month, 2 beses po tayo may loading. Ito po yung feeding program natin sa mga street dwellers na Manila. We're expecting around 300 street dwellers sa Martes. Alas 12, dumarating na sila. Actually, alas 11 pa lang, mahaba na pila sa labas. At nagpapapasok na tayo para registration, may taho, kung may taho man. Parang di na nawawala yung taho, ano? May sandwich o may tinapay. Maliligo sila. Yung choir may diborsyo. May devotion sila. May devotion yung choir. Kaya lang, yung isa sa kanila, wala pa tayong diborsyo. Devotion pala yun. May devotion ng choir, may care group sila, and then may lunch, free lunch yung choir. Pagkatapos nun, at 3, magsisimula na yung kanilang worship service. This time with communion, ano? And then, so 3 p.m. ang kanilang worship service. At around 5, yun po yung bago sila umalis, mayroon silang pagkain. So ito po yung loading ministry natin. Every other Tuesday. And then, sa January 31, ito po yung National Bible Quiz natin. This time, gaganapin po sa PCU. Suportahan po natin ito. Lalo na't ang chairman ng National Bible Quiz ngayon ay ang ating council chair, si Kuya June. Sabi namin,
ang buong ministerial team pupunta doon para moral support sa ating mga contestants mula sa PAC at syempre sa ating council chair na siyang chairperson ng National Bible Quiz ngayong taon na to. Actually, hindi lang ngayong taon eh. Isang quadrennium, kuya. Siya rin kasi ang ating Central Conference lay leader sa 4 na taon. Siyang lay leader ng buong Pilipinas sa ating simbahan. Si Kuya June. Sige po. Alam nyo ba? Hindi pa? Ngayon malalaman natin. Tawagin natin si Teacher Leia para sa alam nyo ba? Ayan, good morning! Ayan, sabi nila, habang naglalakad ako papunta rito, ang tangkad ah. Siyempre, parang hindi pinaghandaan, hindi ko nga talaga alam na tatayo ako dito eh. Siguro nakita ni Teacher Abby na maganda ang attire ko, kaya ako pinatayo dito. Ay, thanks to God. Hindi ko na nga isang himala nga daw eh. Isang himala na nandito ako ngayon sa inyong harapan. Napakaaga kanina. So anyway, balik tayo doon sa alam mo ba? Alam nyo ba? Para responsive, dapat may sagot. Alam nyo ba? Dapat lang, hindi nyo pa alam kasi ngayon ko pa lang sasabihin. Hindi, joke lang. Ang taray no? Teacher na teacher lang. Okay, so alam nyo ba na this is the third and last part of our Alam Nyo Ba series na National Bible Month Edition. Ulitin ko, alam nyo ba? How exactly did the National Bible Month celebration starts? Ano ba to? Ita-translate ko ba to sa Ilocano? Talagang halatang first time, no? And ang sagot down ay directly galing sa official website ng Philippine Bible Society. At ito ang kanyang sabi. Noong November 19, 1982, through the initiative of the Philippine Bible Society, si President Ferdinand Marcos Sr. ay pinirmahan ng Presidential Proclamation number 2242. So very historic to ha, children. Take note of the dates and the proclamation number. With the aim of aiding the development of the moral character and personal discipline of the people. The proclamation declared every last Sunday of November as Bible Sunday. So simula noon, naging practice na mag-celebrate ng week preceding it as National Bible Week. So lahat tayo, etong dalawang events na para alalahanin ang Bible Society na nag-start sa Pilipinas noong 1899. So, ang tagal na. 4 na taon after nun, 4 years later in 1986, si President Corazon Aquino naman ay pumirma ng Presidential Proclamation number 44 na iminumove ang National Bible Week celebration sa tuwing last Sunday or last week of January. At saka yung Bible Sunday ng every Sunday immediately following. So according to the President, every Filipino should start the year by reading and consulting the Word of God. The change in celebration date was meant to reflect this. So, noong 1997 naman, si President Fidel Ramos nag-strengthen ng proclamation bilang pagpirma sa Presidential Proclamation number 1067 na nag-highlight na once more the importance of Bible reading for the Filipino people. So, dahil ipinaan natin ng Bible Month, meron bang dito may dalang Bible ngayon? Alam ko yung mga Bible ngayon nasa cellphone na lang. Pwede na. Di ba? Si Pastor talagang, sabi hard copy. Pagka nasa cellphone, soft copy. Okay?
So years later, ayan, talaga yung mga matatanda lang ang may dalang Bible. Kasi kaming mga millennials, nasa cellphone na. Okay, years later, the Philippine Bible Society noticed that many churches were taking part in the National Bible celebrations, not just for a week, but for an entire month. So kaya natin sineselebrate ngayong buong buwan ng January. So inspired by this, then Chairman of the PBS Board, Chief Justice Reynato Puno, na retired na ngayon, nag-submit siya ng formal request kay President Rodrigo Duterte to declare the whole month of January as National Bible Month. So with his signing of Presidential Proclamation number 124 in 2017, the month of January was officially declared as National Bible Month. With this final week as National Bible Week and the last Sunday as Bible Sunday, in the proclamation, President Duterte stated that the Bible has led people and nations throughout history to work for the good of their fellow human beings, even at great personal cost. So reading the Bible allows believers to grow in their faith and be transformed by God's powerful word. As former President Fidel Ramos said, reading and understanding the Bible aids in molding our spiritual, moral, and social fiber as people. Let us take the opportunity presented to us every National Bible Month to start our year by diligently reading and obeying the scriptures. So this year's theme is God's Word Brings Life. Ulitin nga natin yung tema, God's Word Brings Life. So love, integrity, faith, and engagement to our hearts and to our homes. As part of our celebration, yesterday morning, dito sa harapan ng ating sanctuary, dyan, binuksan niya na, no? Nandyan kayo? Kayo. Hindi ako kasama. We had our biannual Bible reading to the community with street evangelism. So to see some highlights of the activity, meron tayong makikita sa ating video. So everybody, Happy National Bible Month. Happy Bible Sunday. Okay. Pwede na pong i-play. Thank you. Everything will fade, everything will fade. The heavens and the earth will pass away, but you will remain, yes, you will remain always. Jesus, faithful word of God, the anchor of my heart. You're everything you say.
500 New Testaments ang naipagkaloob natin. Every September at January yan. 500, minsan mahigit 500 pa na New Testament ang binibigay natin. May palibreng taho, bottled water, crackers at gospel bracelet. Report sa akin natin Yuli kahapon, Pastor, ang dami pong tumanggap kay Kristo. Binigay ko na kay Teacher Sharon yung mga pangalan, sabi. Sana ma-follow up natin ang mga yon. Maraming salamat po sa sumuporta sa National Bible Month at sa ating public Bible reading and street evangelism. Ngayon naman po, tunghayan natin ang isang maiksing video patungkol naman sa ating loading station, ang ministry natin sa mga street dwellers ng Manila. Roll VTR. Okay. Hinay-hinay daw sabi nating media prod. Tulad ng sabi ko, every other, ayan. Ito po yung nung nakaraan. May libreng taho at tuition. Yan yung worship service with communion. Yung praise team. Yung choir na galing sa mga street dwellers din. Yung Pastor Edwin nagsasermon. Mga volunteers. Si yung chair ng loading ministry. Ayan, may pagkain silang iliwi. Bago naman. Courtesy of Kuya June na Natalusi sa Monya, SGB, yan groceries at tinapay na kasama sa mag-iwi. Kasama na rin mga hard-boiled eggs mula sa Only Fresh. Maraming salamat po sa mga sponsors natin at mga volunteers. Amen, amen. Muli, ituloy po nating ipanalangin ang mga ministries na ating simbahan. Napakaganda ang mga to. Sana mas marami pang ma-involve sa iba't ibang ministries ng ating simbahan. We have the nurture, witness, and outreach working all for the glory of God. Sige po, tinatawagan po natin ang ating mga anak dito sa harap. Mga bata po. Bakit parang mag-isa niya lang? Yung mga nasa likod.
Wala na po. Mga feeling bata. Sige po. I-extend po natin ang ating mga kamay sa kanila at ipanalangin po natin. Aming Diyos na aming magulang, sa iyong harapan, Panginoon, nakikita mo po ang inyong mga anak, ang mga batang ito, Panginoon, na nakaluhod, nananalangin sa sandaling ito. Lord, salamat sa kanilang buhay. Salamat, Panginoon, sa patuloy na protection mo po sa kanila. Sa patuloy, Panginoon, na pag-guide mo po sa kanila, sa kanilang bawat araw, Panginoon, ng kanilang mga buhay. Patuloy, Panginoon, na idinadalangin namin at itinataas namin ang mga batang ito sa inyong harapan. Dalangin namin, Panginoon, ang patuloy ninyong pag-iingat sa kanila, ang inyong pamamalagi sa kanila habang sila ay lumalaki. Ang pagbibigay niyo po ng wisdom, knowledge, O Diyos. At patuloy, Panginoon, na pagpalain mo maging ang kanilang mga magulang, ang mga tao, Panginoon, na kanilang nakakasalamuha. At maging ang iglesyang ito, Panginoon, na siyang tutulong para sa kanilang paglago sa espiritual at maging sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Pagpalain niyo po ang kanilang kinabukasan. Ingatan niyo po sila sa bawat araw. Sa kanilang pag-aaral, Panginoon, itanin niyo po ang inyong salita sa kanilang mga puso't isipan. Na sa ganun, Panginoon, patuloy na lumaki ang mga anak na ito ayon po sa inyong katuruan at papurihan ka po nila. Ganun din, Panginoon, salamat sa buhay ng bawat isa. Mga nananalangin, Panginoon, para sa mga batang ito. Sa iyo ang papuri, kadakilaan, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto
my path. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. When I feel afraid and think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide and hold me to your side. I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Please be seated. Panakaibasa ti na Santuan na Durat. Daan na tulag, Deuteronomio 32, chapter 32, verses 1 to 2, and verses 36 to 37. Dumngeg kayo langit ken daga, timudenyo ana imbag ti innak ibaga. Agtinnag akasla tudo ti panursurok, ket agbalay akasla linaaw ti daga. Kasla arbis nga agdiso iti naganos amula, kasla atudo nga agtinnag kadagiti nalangto aruot. 37, isalakan to ti apo dagiti tatao na. Inton makita na nga awanan ti pigsada. Kaasyan na to dagiti agseserbi ken kuana. Inton makita na nga awanan ti imatda. Iti kasta sa ludso dento ti apo kadagiti tatao na. Sa dino ti ayan dagiti nabileg at di Diyosen a nagtalkanyo. Ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Please rise for the reading of the Holy Gospel. Ang Ebanghelyo nating Panginoong Hesus ayon sa panulat ni San Juan. May bagong utos ako sa inyo. Mahalin niyo ang bawat isa. Dapat niyong mahalin ang bawat isa gaya ng pagmamahal ko sa inyo.
Kung mamahalin niyo ang bawat isa, malalaman ng mga tao na disciples ko kayo. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Naragsaka sa rita, di panagbiag na. Ni Kristo ken gloria na, ken ti malayat na. Patge kabalbaliksen, biag na ululiten. Ta isut pudnulaeng, awan ti sabalin. Amangan nagsayat, amaibunbunan nagdalo sa panagbiag ni Jesus na ayat.
Thank you, choir, for that wonderful rendition of Here I Am, Lord, translated into Ilocano. At tuyak apo. Wow. Kung di lang ako magsesermon ngayon, baka umiyak na ako. It reminds me of my calling as a pastor. National Bible Sunday. Ang theme po ng National Bible Sunday 2026 mula sa Philippine Bible Society ay God's Word brings life to our hearts and to our homes. Ang salita ng Diyos ang siyang nagbibigay buhay sa ating puso at sa ating mga tahanan. Mga kapatid, minamahal na kapatid sa pananampalataya, ang linggong ito hindi isang ordinaryong linggo. Today, we are celebrating the National Bible Sunday. Isang araw na tinalaga natin hindi lamang upang ipakita ang Biblia, kundi upang ipahayag kung bakit ito mahalaga sa ating buhay. Sa maraming tahanan ng bawat Pilipino, may Biblia tayong makikita. Sino po dito ang walang Biblia? Sa bahay, pakitas ang kamay. Wala na. Last year, may 5 akong binigay na Biblia. Kasi may 5 pumunta na nagtaas na wala pa silang Biblia sa bahay. Praise God, lahat ng bahay ngayon ay may Bible na. Praise God, hindi rin mababawasan yung 5 naka-reserve sa office ko ngayon. Walang pupunta sa opisina mamaya ha, walang nagtaas ang kamay eh. Sa maraming tahanan ng Pilipino, may Biblia tayong makikita. Nasa altar, minsan sa tabi ng cross o sa harapan ng cross, may mga kandila pa. Naka-display sa sala, may takip na maganda. Minsan minana pa mula sa lola at lola. Noong September, malala nyo, may pa-contest tayo, oldest Bible or Sunday school or devotional material. May lumang-lumang Bibliang dinala. 1800s pa, 18 something nung na-print. Pero tanong ko po sa atin ngayon, buhay pa ba ang salita ng Diyos sa ating puso at sa ating tahanan? Is the Word of God still alive in our hearts and in our homes? Hindi natin pinagdiriwang ang Biblia bilang isang artifact o isang antigong bagay, kundi bilang isang buhay na salita, living word. Salitang humihinga, gumagalaw at nagbabago ng buhay. Si theologian na Karl Barth, sa mga nasa seminaryo, the theologian Karl Barth posited that when we speak of the Word, we mean 3 things, sabi niya. Ito yung kanyang theology of the Word. When we speak of the Word, we mean 3 things. First, we mean the written Word, ang Biblia. Second, when we speak of the Word, we mean the spoken Word. Yung preaching, yung proclamation. And third, when we speak of the Word, we speak of Jesus Christ, the living Word. Ito yung theology ni Karl Barth sa Theology of the Word. Masyado pa rin ako malayo sa inyo. The printed word, the spoken word, and the living word. May dagdag kaalaman na kayo sa mga nasa seminaryo. Ito yung lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko sa seminary. Sa unang-unang araw ng aking klase, lagi kong sinasabi, o lagi kong tinatanong,
Ano ang theology ni Karl Barth sa Word? Kasi, biblical studies ang major ko sa seminaryo. At ito rin ang tinuturo ko kadalasan sa seminaryo. At kahit na ako'y pinagturo ng systematic theology, I still begin at Christian ethics, I still begin with the theology of the Word. Bakit? Kasi yun naman ang pagbabasehan ng lahat ng mga katuruan sa seminaryo eh. The Word. The printed Word, the spoken Word, and most of all, the living Word, Jesus Christ. Sabi ko nga, hindi natin pinagdiriwang ang Biblia bilang isang antigong bagay or an artifact, kundi bilang buhay na salita. Salitang humihinga, gumagalaw at nagbabago ng buhay. Sa Deuteronomy chapter 32, narinig natin ang huling awit ni Moises. Isang spiritual testament bago siya pumanaw. So, yung Deuteronomy chapter 32, ito yung farewell address ni Moses sa mga Israelita. At sa John 13, narinig natin ang huling habilin ni Jesus bago ang cross. Sa John 13, bahagi ito sa farewell address ni Jesus sa Gospel of John. So, we have Deuteronomy 32, Moses' farewell address, and John chapter 13, Jesus' farewell address. Dalawang farewell messages, pero isang mensahe. Anong nilalaman ng dalawang farewell addresses na to? Ang salita ng Diyos ang pinanggagalingan ng buhay. Now, himayin nga natin yung ating dalawang teksto. Sa Deuteronomy 32 verses 1 and 2, part of it says, "Let my teaching fall like rain, my speech distill as the dew." Dito makikita natin that the Word of God refreshes the heart. The Word of God refreshes the heart. Si Moses ay gumamit ng larawan na pamilyar sa agrikultural na mundo. Ulan at hamog. Sa Israel, tulad din sa maraming probinsya sa Pilipinas, ang ulan ay hindi istorbo or hindi ito masamang bagay. Ito ay biyaya. Maliban na lang kapag ulan ng napakalakas at napakatagal, delikado, baha ang dulot nito. Pero generally, rain is a blessing. Mga kapatid, naalala nyo ba ang mga panahong tagtuyot sa bukid? Ano itsura ng bukid kapag tagtuyot? Bitak-bitak ang lupa, tuyot ang palay at walang ani. Lahat ay naghihintay sa ulan. Lalo na kapag El Nino. Ganyan din ang puso ng tao. Maraming Pilipino ngayon ang pagod sa trabaho. Tahimik na pinapasan ang problema. Nakangiti sa labas pero sa loob, uhaw at umiiyak. Ang salita ng Diyos ay hindi palaging dumadating na parang kulog at kidlat. Minsan ito ay hamog, banayad, tahimik, pero sapat para muling mabuhay ang halaman. Ang salita ng Diyos ay minsan dumarating sa atin bilang hamog, sapat para muling mabuhay ang ating kaluluwa. Sa covenant theology, ang Word of God ay hindi lamang nagbibigay ng utos. Ito ay means of grace. Instrumento ng Diyos upang panatilihin ang buhay ng kanyang bayan. Hindi lang nito sinasabi kung ano ang tama. Binibigyan nito tayo ng lakas para mabuhay ng tama. It gives us the strength to live for what is right and to live rightly. Mga kapatid, sa iyong struggle sa buhay, sa iyong pakiramdam na pagod na,
Hindi ka nag-iisa. You are not alone. Sabi nga ng kanta, you'll never walk alone. You'll never walk alone. And you are never alone in every struggle in life. Bakit? Kapag binuksan mong Biblia, hindi bilang requirement, kundi bilang isang pakikipagrelasyon sa Diyos, mararanasan mong kanyang presensya at makakasumpong ka ng kapahingan sa iyong puso. You'll experience rest. You'll experience and you'll feel the presence of God in your life. Sa mga panahon na ako'y nag-struggle, or sa mga panahon na malungkot ako, o di kaya parang down na down ako spiritually, hindi dahil sa pastor ako, wala na akong mga panahon na gano'n. Marami po. Mas marami sa amin. Kasi sa aming mga nagbabahagi ng salita ng Diyos at nangunguna sa kawan ng Diyos, mas marami yung mga palaso na pinupukol ng kaaway sa amin. And for so many times, personally, nararamdaman ko yung lungkot, ang dami, may struggle, at ang bigat. However, sabi ko nga, when those times come, dalawang bagay lang ang nasa harapan ko, the hymnal and the Bible. Pagkatapos kong magbasa ng Biblia, bubuksan ko na yung hymnaryo. Kakanta na ako. Kung ilang hymns ang makanta ko, hanggang sa dumating yung point na di ko na nababasa yung lyrics. Bakit? Tumutulo na paluluha ko. Di na ako nakakanta. Humihikbi na ako. At maraming pagkakataon din, nakwento ko na sa inyo to. May mga Sundays at may mga ordinary days na kapag binabasa ko yung leksyon, lalo na sa Ebanghelyo, para akong na may trance, T-R-A-N-C-E. Para akong nadadala o bumibiyahe, naglalakbay, pabalik sa eksaktong event. Kaya sa buhay ni Jesus nangyari yun. As if I am one of those who was listening to Jesus. Una kong naranasan to nung ako'y nasa seminary. Third year MDiv ako. Choir director at pianista ako ng ng Pasita UMC sa San Pedro, Laguna. It was an ordinary Sunday. Nandun ako sa may piano, gospel reading. E di sinimulan na ni pastor magbasa ng gospel. Bigla na lang, para akong bumiyahe. Habang binabasa ni pastor yung gospel, parang kasama ako sa mga nakikinig kay Jesus sa panahong yun. Wala akong ibang nakikita, wala ibang tao kundi yung mga sumusunod kay Jesus, nakikinig kay Jesus, at sa harapan ay si Jesus. As if I had a trance. I was in the text. One of the listeners of Jesus. Natapos na yung gospel reading. Matagal nang natapos yung gospel reading. Ang tagal na rin pala nila kung tinitingnan sa piano, si pastor at yung kongregasyon. Anong nangyari kay Pastor Joey? Ba't di pa siya tumutugtog ng Diyos sa may hatiin ng salita? Ba't di pa na tumutugtog si pastor? Tapos ng gospel reading.
Yun pala, nakikita nila ako yung lumuluha na, umiiyak. Nang bigla kong nahimasmasan, ay, nasa worship pala ako. Pero di ko na, sinimulan kong tumugtog, pero di ko na natapos yung tugtog. Sinimulan ko lang, tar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 a. Di ko na natapos kasi hindi ko na makita yung piyesa. Umiiyak na ako. That was the start. And for so many times, nararanasan ko yun. As if I am part of that reading. Part of the audience of Jesus. The Word of God, or the requirement in having an intimate relationship with God is to feel His presence and as if you are with Him every time the Word is being read. My dear friends, the Word of God refreshes the heart before it reforms the behavior. Second, verses 36 and 37 ng ating text. Makikita natin dito, for the Lord will vindicate His people. In here we see that the Word of God restores our identity and our homes. Sabi natin kanina, the Word of God refreshes the heart. Ngayon naman, sa verses 37, makikita natin dito na the Word of God restores our identity and our homes. Sa bahaging ito, pinapaalalahanan tayo ni Moses at ang Israel. Kapag iniwan ninyo ang Diyos, hindi nyo lang siya tinatalikuran. Tinatanggal ninyo ang pundasyon ng inyong buhay at tahanan. Kapag iniwan nyo ang Diyos, hindi nyo lang siya tinatalikuran, tinatanggal nyo ang pundasyon ng inyong buhay at tahanan. Sa maraming pamilyang Pilipino ngayon, ang tanong ay hindi, may problema ba tayo? Hindi. Ang tanong ay, sino ang sandigan natin sa panahon ng problema? Normal na tayong lahat ay may problema. Given na yun. Sabi nga, ang taong hindi nakakaranas ng problema yung maluwag ang tornilyo. Pero actually, kahit yung mga maluwag ang tornilyo, nakakaramdam pa rin sila ng problema eh. So, given na yun, lahat tayo may problema. Kaya di na natin tatanungin, may problema ka ba? Ang tanong, sino ang sandigan mo sa panahon ng problema? May mga tahanan na ang sandigan ay pera. Ang sandigan ay trabaho sa abroad. Ang sandigan ay influensya o koneksyon. Kaninang umaga habang kami nag-aagahan, nailabas yung issue na ang hirap namang pumasok sa DepEd, lalo na sa probinsya. Kahit na-qualified ka na, nag-apply ka na, abutin ka pa ng siyam-siyam bago ka makapasok. Example, yung apo ni Kuya June. Plano nga, mag-abroad muna habang hinaantay na tawagin siya. Pero sabi ko naman, kailangan ng koneksyon. At kapag wala ang mga ito, guguho daw ang tahanan. Sa ating text, makikita natin dito, tinanong ng Diyos ang Israel, where are their gods in whom they trusted? Nasaan ka lang mga Diyos kung kanino sila nagtiwala? This is a rhetorical question. When we say rhetorical question, it is a question that needs not to be answered. Kasi obvious. This is a rhetorical question sapagkat alam na ang sagot. Hindi sila maliligtas ng mga Diyos-Diyosan na ginawa lamang ng tao. Kapag ang pamilya ay wasak dahil sa galit,
dahil sa matagal na hindi pag-uusap, dahil sa sugat na hindi humihilom, ang salita ng Diyos ay bumabalik hindi para manumbat, kundi para magpanumbalik. The Word of God comes to us to restore us and to restore our homes. Ang Biblia ay hindi lang binabasa sa bahay, mga kapatid. Ito ang bumubuo ng bahay. The Word of God is not just to be read in our homes. It actually forms our home. Lastly, sa ating leksyon sa Ebanghelyo, sa John 13:34-35, in here we see that the Word of God becomes visible through love. Ang salita ng Diyos ay nakikita nating totoo sa pamagitan ng pagmamahal. Ano yung una? The Word of God refreshes the heart. Pangalawa, the Word of God restores our identity and our homes. And lastly, sa Gospel of John, the Word of God becomes visible through love. Sabi ni Jesus, "By this everyone will know that you are my disciples." Hindi niya sinabi, by your theology. No. Hindi niya sinabi, by your knowledge. No. Hindi rin niya sinabi, by your attendance. Kundi, anong sabi niya? By this, everyone will know that you are my disciples if you love one another. You will be known to be Jesus' disciples by your love for one another. Itong tinatawag ng mga scholar na embodied word. Ang salita ng Diyos ay nagiging laman, hindi lang sa sermon, kundi sa relasyon. Sa isang tahanan, kapag ang ama ay marunong humingi ng tawad, kapag ang ina ay marunong magpatawad, kapag ang anak ay marunong rumespeto, doon nakikita ang Biblia na buhay. Kahit walang binabasang talata sa sandaling iyon. Kung may Biblia nga tayo sa bahay pero walang pakikinig, walang pagpapatawad, walang pagmamahal, then we have a book, but we have missed the message. Kahit 10 Biblia pa ang nasa bahay ninyo, kahit binabasa pa ninyo yung Biblia mismo, kung wala namang patawad, kung wala namang respeto, kung wala namang pagmamahal, meron kayong aklat, pero na-miss nyo yung mensahe ng aklat ng buhay. Ang tunay na sukatan ng Bible-centered home ay hindi sa dami ng verses na na-memorize, hindi sa dami ng chapters na nababasa, kundi sa lalim ng pag-ibig dahil ito ay ang pagsasabuhay sa salita. Mga kapatid, ngayong Bible Sunday, inaanyayahan tayo ng Diyos. Buksan ang Biblia para ang puso ay mabuhay. Isabuhay ang Biblia para ang tahanan ay mapagaling. Ang salita ng Diyos ay ulan sa pusong tuyot, salamin sa ating tunay na pagkakakilanlan at pag-ibig na nakikita sa araw-araw na pamumuhay. Friends, God's Word brings life to our hearts and to our homes. Magandang umaga po sa atin at Happy National Bible Sunday.
Itultuloy mi, O Diyos, iti agyaman, iti grasyam nga iso nga impaay mo kada kami. Salamat, O Diyos, sa patuloy na pagkahaloob mo ng aming pangangailangan sa bawat araw. Sa isang linggo na naman, Panginoon, na pinagtagumpay mo kami sa aming mga gawain, sa buhay ng bawat isa, O Diyos. At ganun din, salamat, Panginoon, sa iyong salita na aming narinig at iyong ipinagkaloob sa amin. Lord, kadwa iti panagyaman mi, dagitoy nga sagot. Kalakip ng mga pasasalamat namin, Panginoon, ang mga handog na ito. Tanggapin niyo po at pagpalain at magamit, Panginoon, para sa iyong ministry. At ganun din, Panginoon, tanggapin niyo po ang aming buhay bilang buhay na handog. Gamitin niyo po kaming daluyan ng iyong pagpapala, ng iyong salita, ng iyong pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Pagayayat kumanggan sa umamagbiag, buyak mantimnasdan sa umamagbiag, sa uwing gatimnas ita isurunak ti sasao anaragsak sa umamagbiag, ti sasao anaragsak sa umamagbiag. Ni Kristo ikan na tayo sa umamagbiag, inayawis kada tayo sa umamagbiag. Rangka panawaya saguti na marswa ti sasao anaragsak sa umamagbiag, ti sasao anaragsak sa umamagbiag. Ebanghelyo mawawag sa umamagbiag, ti pakawanin nayatnag sa umamagbiag. Ni Jesus mangispal, inak nga di dalan, ti sasao anaragsak sa umamagbiag, ti sasao anaragsak sa umamagbiag. Is anyone among you sick right now? Come. The Word of God tells us that we have our God who is our healer. We have Jehovah Rapha. The Word of God tells us that Jesus is our healer, the greatest physician. May mga pinagdadaanan ka bang mabigat na problema ngayon? Halika kapatid, sinasabi ng salita ng Diyos, He carries our weight, He carries our burden. Jesus said, "Come unto me, all you who are heavily laden,
Take my yoke upon you. For my burden is light. May problema ba kayo sa relasyon? Halika. Lapit ka kay Jesus. The scripture tells us that Jesus helps us carry our burdens. Jesus is the restorer of relationships. Is there something within you that makes you cry? Come to Jesus, for the scriptures tell us that He wipes away every tear. Come, come, come unto Him. Tayo'y manalangin. Sa oras na ito ng aming pananalangin, O Diyos, kami lumalapit po sa inyo. Dala-dala po namin, Panginoon, ang aming mga pasasalamat. Dala-dala rin namin, Panginoon, ang aming mga pasanin sa buhay. Mga problema, mga pabigat, mga sakit, problema sa pag-aaral, sa trabaho, sa opisina, problema sa tahanan, problema sa relasyon, problemang pinansya. Panginoon, lahat ng ito, dinadala namin sa inyo. Kayo'y nangako na kami papagalingin sa mga sakit namin, sapagkat kayo ang siyang Jehovah Rapha, our healer. You are our greatest physician. Minsan, tinanong mo ang isang lalaki kung ano ang kailangan niya. At sumagot siya, kailangan kong gumaling. Kung gugustuhin niyo, Panginoon, ako'y gagaling, at sinabi niyo, gusto kong gumaling ka. You want us to be healed, Lord. And we claim those words upon us right now. Inaangkin namin ang mga salitang to, Panginoon, sa amin. We want to be healed, for this is what you want for us, to be healed. And so we now claim healing upon our bodies. We now claim healing upon ourselves. And we claim healing upon our loved ones as well. Ganon din, Panginoon, salamat po sapagkat kayo siyang Diyos na hindi nagpapabaya. Alam na alam mo mga pinagdaraanan namin. Alam na alam mo ang mga pasanin namin. Alam na alam mo mga problema namin. Salamat sapagkat tinutugunan mo na ang mga ito. Ganon din, Panginoon, sa panong ito ng panalangin, dinadala rin namin ang mga kapatid na wala sa amin ngayon at nangangailangan ng iyong paggabay. Gabayan niyo sila, samahan sila, mangusap kayo sa kanila. Jesus, aming Panginoon, maraming salamat po sapagkat kayo siyang Diyos na nakikinig sa amin, kayo siyang Diyos na gumagabay sa amin, kayo siyang Diyos na nagpapala at nagpapagaling sa amin. Dinadalangin din namin ang aming simbahan, ang kanyang ministeryo, ang kanyang mga manggagawa, ang mga opisyal ng konseho, at lahat ng kanyang mga miyembro mula sa pinakabata hanggang sa pinakamay edad. Nawa, pag-isahin mo kami lahat sa paglilingkod. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin, itong aming pagsamo. Amen at Amen. Pagayayan at magaan
Mga kapatid sa Panginoon, God's Word brings hope and life to our homes and to each one of us. We have heard the Word. We have heard the message. Go and live out the Word. Go, humayo kayo, isabuhay ninyo ang salita ng Diyos. Ang salita at nagbibigay buhay at pag-asa sa ating tahanan at sa ating pamilya. At sa inyong paghayo, ipagkaloob-nawa ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo, ang kanyang pag-iingat, pagpapala, pagpapagaling sa inyo at sa inyong buong sambahayan, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen at Amen. Once again, friends, good morning and God bless us all. Sige po, punta po lahat tayo dito sa harap para mag-picture tayo.